back po ulit sa aming YouTube channel. So, today's video, meron po kami mission. Bali kasi guys, di ba nung nakaraan, nung nasa shopping kami, sabi namin meron kaming concert. Meron kaming concert sa sa may Oriental. Hindi natuloy guys, walang bumili ng ticket. May bagyo kasi guys. Hindi, may bagyo. Kinansel na lang namin. Hindi, bali kasi guys, kaya kami pupunta doon sa sa Oriental. Kasi sasama kami, makikisabay kami doon sa sasakyan. Magpapamanhikan sila, kami mag-harvest doon ng mga prutas, kaya nang hindi natuloy. Kasi yung si Uncle Rudy, gusto niya isama po yung asawa niya, ano na po yun, kung napanood niyo po yung mga unang episode namin, si Ma'am Binsyang, Anak ni Apong Dora. yung anak po ni Apong Dora. Kasi wala pong magbabantay, kaya gustong isama ni Uncle Rudy, si Auntie Binsyang. So ngayon, sabi po namin na mahirap isama yung ganong may kasama kang pasyente, naka-wheelchair pa siya. Mahirap sa biyahe. Kaya ang ginawa po namin, kami na lang po yung nagpaiwan para magbantay kay Auntie Binsyang. Para din makampante rin sa Uncle Rudy na may nagbabantay sa kanya. So, nandito kami ngayon sa bahay niya. Bali, nakalis na po si Uncle Rudy. Binili niya naman po yung mga, binili niya kami atin. Pero mayroon din po kami mission dito, guys, bago mag-release din kami dito sa bahay niya. Para din pagdating niya, maaliwaran siya yung bahay niya. Kasi, hindi niya rin talaga maharap maglinis. Ayan, look at this guys. So, hindi na talaga ganun kalinis, hindi gaya ng dati na dito pa yung mga anak na nalilinisan. Dahil maid kami ngayong araw, so nag-costume din kami na yaya. Kami ang first yaya. First yaya. One day yaya. Bali, to guys dito kami matutulog kasi hindi pa makakauwi. Mga bukas pa sila makakauwi. Kasi ang pamanhikan is gabi. Isang araw talaga kami magbabantay kay Ma'am Binsyang. So may amo kami. Accepted. Meron kami amo nandun, pa siya, nakaupo. Bali kami lang po yung nandito kasi si Gigi hindi rin pwede gawa po may sakit din po yung nanay niya, binabantayan niya. Sila ang tiligan, hindi na rin namin sinama para mabinat. Kami na lang. Ayan guys, magsisimula na kami sa aming paglilinis. In 5, 4, 3, 2, 1. Diba? So, may damay ng aming guys. Bali, mag-aagaw-agaw. Mag-aagaw-agaw tayo dito sa bahay ni Uncle Rudy. May dala-dala din kami mga maps and sabon or whatever na pwedeng gamitin. Simulan na natin. So, let's go guys. Mamaya guys, pakainin natin si Ma'am Binsyang. Look guys, diba? Wala, hindi na rin talaga makasikaso ni Uncle Rudy yung Mayroon pa siyang bukid. Talagang maintindihan mo naman si... Lagay mo sa lamesa yung tape. Tapos ito, tignan natin mamaya yung mga picture. Oo, picture. Wala mong walis tingin. Dapat yan, pakintabi nyo ha. Pwede ka naman padamin. Tapos baka may ako. Ito ba yung chinelas? Ito ba yung sinelas, Peng? Ang mga agil. Look. Look. Mamaya ka na magbulis dyan. Ibag mo yung mask na yan o kanina yan. Iba na po. Tatapon na natin guys yung mga hindi kailangan para walang masala. Hindi naman siguro tayo pagalitan ng Uncle Rudy. Ito ang kanilang kwarto, guys.
luma na talaga. Puro butas na. Umakas na ba? Ante, kamusta ante? Namiss mo na sa Uncle Rode, ante? Sige, ito nga ba? Ito naman tayo pag sinali dito sa ano. Si Uncle Rudy guys, meron siyang 4 na anak. Bale, mga nasa Manila po trabaho. Yung isa nasa Oriental. So, may mga trabaho din. Para din may makasupport sa kanilang nanay. May pang-support sa kanilang nanay. May malakas-lakas pa naman kasi Uncle Rudy. Kaya Kapal ah.
Saan galing yan, boy? Ito. Nung bumaha kasi ito dati, naabot daw ng baha. Hindi na nila na nalinis. Hindi na nalinis yung Uncle Rudy. So ngayon, itong mga gamit-gamit nito, tambak natin dito sa loob. Sako na lang natin para isang na lang. Mahirap magtapon ng hindi namin gamit. Kasi baka kailangan pa nila ito. Ay, inaano ko baka may ahas baga. Kasi parang feeling ko magkakaroon ng ahas dito eh. Ano, makintab na ba yan? TV mo? Hindi ka na magsalamin. Oh, di ba? Check, check, check. Oh. Mabasa-basa pa. Ang babig na ito naman. Mga sira-sira na talaga ang dingding na. Dapat ko tinatapon na ito mga ito eh. Na daw, may ulog naman dyan. Ito may ahas bahay. Maganda to pag na ganyan. Ay, tignan niyo si Auntie Binsang doon, baka nagugutom. Alam niyo guys, kaya ko siya kinakalkal ng kalkal. Kasi baka feeling ko kasi may ahas. Kasi ano yung likod nila. Sukal. Sukal. Yung una na eh, sinauna pa yan ako. Oo, itatapon na natin ito mga ganito. Yung... Anong puno nga yan? Sa gustong magpalinis dyan, comment down. Nag-a-accept. Ano guys, magpalinis? Grabe yung bahay niyo, bilinis yan. Comment lang kung anong location nyo. Tapon na, tapon. Alam nyo guys, kahit anong ganda ng bahay kapag walang nakatira, hindi siya maluluma lang ang bahay. General cleaning. Kaming nasa ilalim ng nila. Pero palay. Sa ilalim ng kanilang kabinet. Yung guys, ang aming basura, nasa labas na. Bale, mga hindi naman ginagamit yung basura na talaga siya. Kaya tinatapon na rin namin.
Medyo maaliwalas na ng konti. Kaguda guys. Okay lang. Gutom na. Uwi muna kami maya kakain. Pero maiwan si Peng dito. Mahirap din pala guys kapag ano na, walang pag-aalaga kung matanda. Pag walang anak. Kaya Peng mag-asawa ka na boy. Parang pa suso. Mainit. Grabe. Pahinga muna, pahinga. Ang oras na oh. Bale, ano guys, uwi muna ako sa bahay. Magluluto ng ulam. Kawawa naman tong ating mga yaya. Hindi pa kumain. Yan. Much later. Dumating na rin si Auntie Pasing at si Auntie Ligaya. Hello po guys. Ano Ante, kamusta ka na? Mabuti na guys. Ano week na akong mabuting kwan. Nagpahinga na gano'n lang, pero okay na. Okay na po guys. Pwede nang mag-vlog na naman guys. Guys, umuwi muna sa bahay at kumain. Kanina kakarating ko lang din kasi nagluto ako ng ulam. Sa kusina naman tayo. Magpunas-punas. Yan. Yan. Binuhusan namin siya ng guys, tubig saka sunrock para mawala yung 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 lupa-lupa. Kasi nang baha noon, di na po nalinis. Kasi wala yung mga anak ko. Ate, para doon yung pinanga natin. Linis bahay. Kulang. Guys, dito naman tayo sa kusina. Magusto ko yung sauce yan. Bale dito guys, nahiga si Ma'am Binsyang. Dapat itong maraming basahan. Hindi sila. Hindi ito, mapmutin eh. Namapmok niyo ka? Batong ko na nga yung natin yung mga Isa ko ni mga muna itong mga yung palamok-lamok dito sa wala kong sinitas din. Sakit-sakit ko din yung sulidan. Ginagamit ko yung ito. Muli, linisan natin kung papag mo guys para ma-fresh naman siya. Saan ka galing Auntie kanina? Nagbandiit kaya? Hindi. Saan lagay sa bon? Lerong mulis! Fresh na si Ma'am Binsyang mamaya matulog. Ayun siya guys sa labas. Nilabas muna namin para hindi siya ma-estorbo dito. Okay ka lang dyan, ma'am. Okay ka lang dyan. Linisan lang natin itong monte ha.
magkain ka, ante. Sabi ng Uncle Rudy, magkain ka daw. Nagatawag siya. Magkain ka? Subukan kita. Paksiw guys, may isda ang ulam niya. Ante, oh. Sabi ni Uncle Rudy, magkain ka daw. Nagtawag siya. Dali na. Hindi ka gutom? Bukas niya yung bunganga niya eh. Dali. Dali nante. Andiyan na sa Uncle Rudy. O, pauwi na daw. Dali na. Dali nante. Hindi ka magaling dyan. Ano yun, nante? Magsubo lang kayo kahit kunti. Andiyan na sa Uncle Rudy. Ananta? Ayaw? 8 times 5 30. Si Apong Dura may sakit din. Si nanay mo. 8 times 5 equals 13. 13 times 5 equals... Teacher kasi si Ma'am Binsyang guys. Kaya ayan ano siya sa mga mathematics. Siglin na may miss mo na. May kanin pa sa kamay niya. Wala. Guys, nilipat namin sa ibang pwesto tong higaan niya. Para may iba naman. Dapat ano tayo tawagan siya. Mamaya. Kaya hindi na nalilimutan. Dahil ko na. Tulak natin kaya. Tulak natin kaya. Mabutas yun tayo. Ha? Mabutas. Ba't kasi nakasakay pa dyan? Eh, pagbaha. Ito tabla. Ito lang ang isa dito. Dito namin guys in-stock yung ibang gamit nila na hindi naman masyadong ginagamit. Dito sa isang kwarto dahil wala namang natutulog dito. Dito sa ibabaw yata ito. Hindi mo tayo sa ano, kusina. Last station. Last! Last station. Ha? Ito pa rin. Nakasaksak ba yung rep nila kanina? O, di saksak mo. Kaya kundi patuloy lang natin. Ano, masira yan? Kinilas ka isa. Kinilas ko sa iyo kanina. Napasat ka na dito na. Ilipat mo yung kunay dito sa gilid. Dyan Dito. Yan. Yung paganan mo. Lagyanan lang ka. Nahulog yung gulot eh. Hindi ko pinasin. Ito yung kailangan ng ikaw. Core pa. Konting guys. Parang di maganda kang gala. Sinugin mo na lahat. Sinugin mo lahat. Ngayon punasan ko itong gabi sa akin.
Ayun guys, medyo maliwalas na ang kusina. Buti na lang guys, napakain din ng kapatid ng Uncle Rodi sa Antibensyang. Ayaw niya sa amin. So, outdoor naman tayo. Hindi napakain ko naman siya kaninang breakfast. Tayong pala yung may pang sinso pala tayo, no? May pang sinso. Hindi tagahalaman. Idamari. Masyado nang masukal dito sa bahay mo, ante. Baka may ahas. Kaya nga, ilagay ko sa platuhan. Bali, binawasan ko yung guys, kanyang halaman. At akitin na siya ng ahas. Yan. Sige, Yaya. Bilisan mo dyan. Merienda naman tayo, friend. Gutom match. Magpakain pa ako ng isda, tsaka baboy. May tupad si Papa. Nantay, okay ka lang? Okay. Love. Okay lang, guys. Galing lang ng to? Lagyan ng plato, baso. Wala ko matikuha. Gaspano, kapatako. Kalibag ng kamay niya. Pajama na lang tayo? Oo. Pajama. Ante, sabihin mo lang kung masaktan ka, ante, ha? Para maganda na ulit si Ma'am Binsya. Much later. Kaya doon ang bayaw naman kay kanina. Kaya doon. Huli ka, Phil. Wala kang ang kasama, wala sang kiruday. Nabubata ko man na. Taas mo yung ulan, gayin natin. Palitan natin unang mantay. Tulog! Inang! Bye. Bisan na, bis. Update tayo guys. Yan. Hinahanap niya guys si Apong Dora. Wala siya, ante. Nasa bahay niya. Sige. May sakit kasi siya. Namimiss mo si Apong Dora, ante? Hindi man namin siya mapunta dito at may trangkaso din. Pag magaling na lang siya, ante, ipasyal namin siya dito na.